Second is principle in marriage. The third was design in marriage. And now it's about marriage and divorce. About marriage and divorce. Why is so important to know this? Bakit kailangan malaman? Bakit kailangan ipangalan ng Panginoon sa ating buhay? Well, as we all know, na-define na natin yung marriage na ito. Of course, contrary to marriage is divorce. Divorce happens when we feel one of the three biblical grounds. Amen. Divorce will only happen when we meet or we feel to meet or comply with this one of these three biblical grounds. One ground can be found in Romans 7 verse 2. Kamatayan ang maaaring maghiwalay. Amen. Divorce can be translated as annulment because in the Philippines, annulment, not divorce, but all other countries, divorce appear available, but they are almost the same. Amen. So for the woman who has a husband is bound with the law to her husband as long as he lives. But if the husband dies, he is released from the law of her husband. Meaning to say, kamatayan. Only death can separate them. This is the first ground. Amen. Take note. Divorce and annulment could be defined as we fail to comply one of the three grounds. We fail to comply one of the three grounds. One of the three biblical grounds. Amen. At one ground is ito po yung death. Kamatayan. Amen. So that means to say, kung titingnan natin ang marriage, this is holy, na pag kayo ay pinag-isa ng Lord, ito ay hanggang sa kamatayan. That is why this verse can also be treated as till death do us part. Amen? Because only death can separate us from this law of marriage. Wala natin? So, kaya nga hindi basta-basta yung mag-aasawa dahil pag-asawa, sigurado ka na kaya mo lang ibigay yung buhay mo sa kanya, vice versa. Amen? This is the first thinking. Why? Because once you get married, this is forever. This is for until death. Amen? Hanggang sa kamatayan ito. Amen? Kaya ihanda natin ang ating mga buhay. Amen? Hindi po ito basta-basta. Kung hindi ka sure, pwede mo ipagpaliban ng isang araw. Isang araw naman. Para mag-isip. Amen? Kung kailangan mo pa ng 2 araw, di 2 araw. Amen? Kasi ang gusto ko sabihin, huwag kang magmadali. Amen? Kaya nga, bago panuhin ang lahat-lahat, see to it na kayo ay sure na talagang you are ready to receive the covenant of the Lord. Amen? Kailangan handa kayo doon. Amen? Otherwise, ano kasi ito no return na exchange to a marriage. Amen? Unless otherwise, you feel one of the three grounds, three biblical grounds in the Bible. Amen? Which is number 1, ito po yung death. Amen? Kaya yung marriage, till death do us part. Nagpapatunay itong Romans 7 verse 2. Amen? Second ground is 1 Corinthians 7:15. Amen? Abandonment or departation of the spouse. Amen? But mostly, pag mangyayari yan, yung makikipag-break doon sa marriage ay ano siya? Ang tinukoy ng Lord yan, unbeliever po siya. Unbeliever. How about the believers? Both believers. Can one of these spouses ay maaaring gumawa nito? Kaya nga, pag gumawa siya, that means kinakalimutan niya ang kanyang sinumpahan sa kasal. That is why unbeliever. I mean, he doesn't believe anymore what was being
said, like the vow, amen, during marriage. Amen? Well, when it comes to vow, this is different from the promise. Amen? The promise is a commitment. Amen? That is something to do afterwards. But vow is a binding commitment that should be started now and to go further and continually, amen, until the fulfillment of that vow. Well then, meaning to say, pag ikaw ay nakipag-vow sa iyong aasawain, hindi po ito in the future yung ano mo, yung gagawin mo commitment. Now, it will start from that very day. Nakuha na tayo? At ito ay tuloy-tuloy yun as long as you are married. Amen? Upon getting married, yung vow na yan nag-take effect sa buhay niyo. Like for example, mayroon kayong vow na sinasabing, mamahalin ko siya habang siya ay nabubuhay. That will come from that very moment. Amen. When the Lord blessed you to be as one, from that very moment, yung vow na yun nag-take effect sa buhay natin. Naman natin? Hanggang sa nabasa natin kanina, hanggang sa tayo. Ito yung sinisecure ng Lord sa marriage. Amen? Kung bakit natin pinag-aaralan to. Amen? Nakuha natin? So, yun po yung difference. Amen? Yung pangako naman, nangangako ka, hindi pagaganapan ngayon in the future. Amen? I promise that I will marry you. Promise. Future. But vow, you are now in front of God, exchanging your vow, exchanging your commitment. Amen? Nakuha natin? Na yung vow na yan, that will start from that very moment, upon the Lord bless your life. Yes, one. All throughout na yun. Amen? Now, along the way, along the process of your marriage life, though there was a vow, there was exchanging commitment and vow, maaaring magkaroon ng hiwalayan or divorce just because of these three biblical grounds. You failed to meet these three biblical grounds. Amen? Nakita natin kanina, yung death lamang ang isang first ground is yung death. Kamatayan ng mga maaari na maghiwalay sa atin. Second is, ito po yun, yung departation or abandonment ng isa. Amen? At yung isa yun, ay minawalan niya ng saysay, kaya ang believer. Amen? Minawalan niya ng saysay, yung commitment nila, yung kanilang vow during marriage. Well then, so, at kung bakit yan nangyari? Because marahil hindi na nami-meet yung mga bagay-bagay. Amen? Yung sinumpaan ay hindi na nakikita. Ako natin. Then the third one, why we are sitting pala tayo? Sabi ng Lord, a brother or sister is not under bondage in such cases, but God has called us to peace. Amen? Sa kapayapaan tayo tinawag ng Panginoon. Amen? Kapayapaan tayo tinawag ng Panginoon. Hindi ka po maaari na ikaw ay anak ng Diyos. Ayaan ka na. Araw-araw na naman ang ginawa ng Lord sa iyong buhay. Hindi yan. Hindi kaya ayaan ganon. Amen? Kasi si Lord ay merciful siya sa buhay natin. Amen? Ayaan ba niya o throw your leg, ganun ka na lang? Amen? Persuasion na lagi? Hindi. Tinawag tayo sa kapayapaan. Amen? Kaya nga mga kapatid, sabi ng Romans 12 verse 18, pinakita ng Lord kung ano ang sinisecure niya sa buhay ng bawat nananampalataya. It is possible as much as depends on you, live peaceably with all men. Amen? Of course, bakit sinasabi ng Lord to? We should have that effort. Amen? That is our part na mag-extend ng peace. Especially, of course, pinag-usapan natin marriage. Abulin siya. Abulin. Abulin natin. Amen? Kasi, kailangan gawin mo yung part mo. Hindi ko maaaring issues ng Lord na hindi mo ginagawa ng part mo.
Kasi ang sinisecure ng Lord dito is not your emotion, it's not your feeling that would, sabi natin, validate your reason why you will get into divorce. Ano po natin? Hindi maaari. Kailangan nagampanan mo yung part mo. Na napaghumarap ko sa Lord, Lord, I believe I have done my part. Wala kang guiltiness na haras. Meaning to say, dumaan ka sa maaaring big situation, extreme situation, na talagang, I'm giving up, Lord. Binababa ko ang aking bandila. Nilalabas ko na ang aking puting panyo para dito. Amen? I'm throwing the white towel for my marriage life. Amen? You're giving up. Dahil meron kang ginawa na. Amen? Ginampanan mo na yung part mo. Amen? Hindi po si Lord, hindi po siya nag-excuse ng basta-basta ganito sa buhay natin. Kaya nga mga kapatid, sinisecure niya gaano siya ka-stricto sa marriage. Amen? At ito ay kailangan, kaya nga, hanggang maaari ang lahat ng tao, magkaroon siya ng local church, na kung saan ang local church na yan, yung pastor, tatayo siya talaga na isisecure niya ang strictness sa marriage. Amen? At salamat sa Diyos. Sinimulan tayo ng Lord sa church. Sinimulan ito ng church kung agad to protect particularly the women. Amen? To secure you from alam niyo na, ang susi. Amen? Kaya, I believe, nararanasan niyo dito. Amen? Are you secured in this church? Amen. Yes, you are. Amen? Under the banner of Jesus. Amen? Glory to God. By the grace of God, salamat sa Diyos. Amen? That is why we're so particular, mga kapatid. Pagamat mga kapatid tayo, may tiwala tayo sa Panginoon. Amen? Pero wala tayong tiwala kay Diyan. We should not trust evil in our life. Amen? We trust our lives. When we trust God, I trust God in your life, you trust God in my life. You trust His because God is leading us. But we should not trust evil. Amen? Kaya nga mga kapatid, sa tulong, frankly speaking, I've been repeating this again and again. Ito yung dealing kay Lord. Lord, binigay sa akin ang ministry nito. Really, from time to time, I'm asking you. Especially yung beginning ng pinababalik ng Lord yung mentoring. Of course, yung mentoring na yan, naganap sa mga, nandiyan na mga pastor. Amen. Pinabalik lang niya ito. Bakit, Lord? Yung mga sisters yan, ang gaganda nila, Lord. Baka sila yung matip sa akin, ha? Amen? Hindi. Nandun po yung faith. Amen? We don't give God today. Amen? That's why we pray a lot. And we started yung ganitong mentoring by cleansing. So that the holiness will be there. I mean, there will be God. There will be no space. There will be no room for the people. Amen? Even you, when you are still there in my room, you experience the same. Amen? Even we are alone. Who happen to be alone with me? Amen? Naranasan natin? Amen? Ganun po mga. The holiness should be there. So that there will be no God, there will be no space, there will be no room for the enemy. This is the way of God. At naranasan natin. Salamat sa Diyos. We are saved. Amen. Tara pa kamo Diyos. Naranasan po natin. Ako natin, ito yung sinasabi ng Lord. It doesn't mean na tinawag ka ng kapayapaan, pero mayroon kang dapat kang tanganin. Amen na, hindi ko siya nagustuhan, hindi na ganito. Ang tanong doon ng Lord, tatanungin ng Lord, may ginawa ka ba? Have you done your part? This is it. If it is possible, as much as depends on you, live peaceably with all men. Meaning say, nandun yung pag-abot mo. Nandun yung heart mo na pang-unawa mo, pang-abot mo. Amen? Kung kinakailangan ipagtimpla mo siya, kung nagkakapi siya, with peace. Amen? Kung kailangan gagawa ka ng something na parang ma-challenge mo siya na you have to live peaceably. Amen?
Ginampanan mo yung part mo. Para sa ganun, walang sisihan. Wala kang guiltiness in the end. Amen? Nakuha natin? Masasabi mo, for me, I have done that. Baka naman minsan ka lang nag-abot sabi mo, I have done that. You have done one time in your life. Amen? Hindi pa pahig si Lord doon. Meron pa si mga kapatid. Nandun yung panawagan ng Lord that we have to be at peace with anyone. Amen? With all people. Amen? Especially, we're talking about marriage. Your spouse. Amen? Nagampanan mo ba yan? Let's say, hindi angkop yung kanyang minumuno, kayo yung karakter niya marahil, o kayong kinikilos niya. Were you there to live peaceably with him? Inabot mo ba siya? Amen? May ginawa ka ba na part mo? Amen? O baka naman naghahanap na siya ng attention sa'yo, kaya ganun siya. Kasi ganito yan eh. Ganito yung peaceably na sinasabi ng Lord sa buhay natin. Natin, hindi yung one-sided ka. Hindi yung ikaw lagi ang inaabot. Hindi. Ikaw din ang nag-aabot. Amen? Kahit hindi ka inaabot mo siya. Kasi na, nakakaunaw ka ng salita ng Diyos. Amen? Kasi ang kausap mo sa Mary, si Lord. Amen? Paano niya i-award sa'yo yung peace na sinasabing, I called you for peace, sabi ng Lord na, inaalaw kita sa ganitong sitwasyon ng divorce. Dahil nagampanan mo yung part. Amen? Why? Because God is merciful. He is a God of order. Hindi aya na because alam natin kung bakit papasok to because of the hardness of the heart. Because in the very beginning, you were not meant to each other. You are not designed by God. In the very beginning, alam ng Lord yun. But because of the vow, we are talking now, amen? The vow is a binding commitment between the spouses, amen? That should take place from that very moment upon the blessing of the Lord for both of you as one. Amen? Until the end of life. That will take effect. Amen? Nakuha natin? But promise is I'm promising you for something that is to be done later on in the future. But vow will take effect immediately upon. Nakuha natin? Kaya nga mga kapatid, it's not so easy. Marriage is not so easy matter. Amen? Hindi po basta-basta. Amen? Di ba kung minsan natasabi natin, kung maibabalik ko ng tapon ko, ikanta mo na lang. Amen? Kung maibabalik. Tapos sasabihin, bakit ngayon ka na? Amen? May sa mga ganong bagay sa buhay natin. Amen? Dumarating tayo sa mga ganito. Wow. Amen? Salamat sa Diyos. Amen? Kinupupot ako sa mga awiting ni Reverence. Kinukunik natin yung mga bagay-bagay sa awiting. Amen? Give po yan. At yung boses natin, pang never mind. Amen? Huwag natin. Nagampanan mo yung part mo. Hindi ito basta-basta na hindi ko nagustuhan. Bago pa lang kami ganito siya. Pero ngayon, hindi na. Teka, may ginawa ka ba? Baka naman naghahanap siya ng operation mo kasi you are both called by God as standing in the marriage. Maybe you are not doing your part. That is why you have to live peaceably with all men, live peaceably with your spouse by doing your part. Pag ginampanan mo yung part mo, di ba? Ganun tayo. Amen? O mayroong hindi dumalo. Ano gawin mo ngayon? Kakalimutan mo ngayon. Do your part para hindi ka guilty sa Lord. Amen? Gagawin natin yung pag- Ginawa mo na, masugit ngayon. Ano gusto mo na yung oras mo? Sasabihin ng Lord, don't spend all the rest of your life for that soul. Amen? Kung minsan may ginagawa tayo ng Lord. Kung minsan nga gagawin tayo ng Lord. May closure na yan sa Lord. Amen? I-block mo na sa FB yan. Hindi na siya nakakalugod. Amen? Nagpapahirap na siya masyado sa iyo. Ano siya? Amen? Si Lord po yung magsasalita pa. Ako natin, may part tayo. Hindi basta-basta. Kailangan gampanan natin. First of all, mga kapatid, hindi natin point dito ang pag-usap ng divorce kasi may marriage ka, kailangan may pagkakataon na i-divorce. No? We are not promoting divorce here. But because of circumstances, amen, we failed to meet the three biblical rules.
And these are the three kingdoms. Amen? Still, the Lord is well strict about this. Have you done your part? Have you tried to live peaceably with your spouse? Despite all. Amen? Ako natin? Sabihin natin na, uy, lumabas ang kanyang tunay. Ay, bakit ang kulay niya noon maitim, ngayon pumuti? O kaya maputi siya, ngayon umiti. Amen? Di ba? May pagbabago na nangyayari. Amen? Yung pagbabago na yun dapat supposed to be ay for progression, pero ngayong pagbagsak. Amen? Pagkawala ng kanyang pag-ibig sa akin. Marahil. Amen? Wala akong makitang affection sa kanya. Amen? Wala man lang akong makitang gesture man lang. Amen? Wala man lang akong makikitang gentleness sa kanyang buhay. Amen? Nakikita ko noon ay very gentleman siya. Amen? Ay noon ay talagang magalang siya. Amen? Pero nung kami nag-asawa, bakit nawala? Reality ito. Ito yung usapan natin. Amen? Yung mga nangyayari sa loob ng marriage. Amen? Sabihin natin, marahil hindi kayo masyadong humahantong sa pagiging spiritual Christian. Kristiyano kayo, pero marahil kayo bibig Christian pa lamang. So hindi pa kayo malalim. Amen? So lalabas yung mga bagay na immaturity. Amen? Amen? Immaturity. Sa pag-isip pa lamang mag-isip siya, napakababa. Napakababa. Parang gunjang-gunjing. Amen? Nakakaano naman, nakakatorture, no? Mga kapatid. Amen? Teka, napaka-chance. Amen? Hindi. Amen? Ito yung mga bagay na nangyayari. Amen? Kaya mga kapatid, when it comes to marriage, it's a package deal. Kaya nga, tanggap mo kung sino siya, maging sino siya. Yes, really. Maging sino ka man. Ganun talaga yon. Reality yan, mga kapatid sa marriage. Amen? But, sometimes, along the way, along the process, kasi nga hindi tinanggap, hindi na unawaan yung marriage, first of all. What is the definition of marriage? It's a binding union, a holy binding union from God. Amen? God, kausap mo si God. God is such for marriage. Amen? You should receive the covenant from God. When you receive the covenant of God, that God has that binding power for these two people, amen, ay tinanggap nila ang submission sa Lord. Nagpapasakop sila. Muna natin, ito yung mga pag-aaral natin noon. Nire-recollect lang natin. Amen? Nire-refresh lang natin. Amen? Because it will consolidate everything here. Amen? When it comes to marriage, hindi po basta-basta. So, matutal mga kapatid, ang tanong doon na pinakatanong, ikaw babae, handa mo na bang ipagkaloob ang iyong buhay sa lalaki ito? Ikaw din lalaki. Ganun. Ito yung pinakatalagang, sabihin natin, mabigat na tanong dito. Kaya nga, mag-iisip ka. Bago kayo pumasok doon sa marriage, tanongin mo yung sarili. Ano ba talaga? Baka naman pagpagalitan na ako eh. Amen. Baka naman meron akong makita sa kanyang ayaw ko eh. Bakit siya? Ang dami-dami na lagi, bakit siya pa? Kaya nga, bago mangyari yun, bago kayo humarap sa Lord. Amen? Amen? Hindi ito pagandahan, ito pagkabuhan dito, hindi po. Amen? Kung Kristiyano ka, wala na yung preferences. Design ng Lord ang iyan. Amen? Kaya kung maliwanag sa bawat isa na ikaw talaga ipinagkaroon ng Lord sa akin. Ikaw talaga yung missing rib sa buhay ko. Amen? Na talagang you are fit in with me. Amen? Na talagang eksakto ka doon sa tornilyo na yun. Amen? Wow, grabe yun. Amen? Talagang siguro yung buhay nyo doon, talagang yung labing diretso na yun. Amen? Talagang wala ka nang gagawin kundi maglingkod sa Lord. Amen? We really long for that kind of situation in your life. At yun po yung target ng Lord. Why? Kasi meron siyang, first of all, pinakauna na mission natin sa marriage. Yung divine purpose niya maganap. Amen? Dahil nandoon yun, iko-complement ka sa sexual relationship, sa companionship, nandoon yun. Nakuha natin? Pero ang pinakauna, yung divine purpose ng Lord. Mayroon siyang divine calling. Mayroon siyang panawagan sa mag-asawa.
Amen? Pag naunawa ito, tanggap ito, ganito yung naka-intune sa buhay natin. Grabe. This is what we call happy marriage life. It is guaranteed by the grace of God. Amen? And it is sealed by the blood of Jesus. Amen? You are covered by the precious blood of Jesus in this grace. Amen? Kaya, hindi ito mga parents. I am not encouraging you to enter into marriage kung hindi ka handa. Ipagpalitan mo yan. Ate, kuya, ipagpalitan mo. Amen? Don't just enter into it. Amen? Makipagkasundo ko kayo. Lord, am I ready to give my life to this man? Like, send yung lalaki. Ganito. Amen? Kaya may church na papakita. Amen? And we are so blessed in this church. Amen? Nandito tayo. How far he is, niresaw natin. See, all day, sinabi natin pamantay na noon, I will not be involved ministry in marriage if he is not a real Christian. I don't want to be involved to compromise my stand as servant of the God. Amen? Na ikakasal ko kayo, na mix kayo, mix faith. Amen? Hindi maaaring mangyayari po. Amen? Hindi ako galit sa inyo, pero ito yung sinasabi ng Lord. Nakuha natin. Oh, no, you stand. And now he's coming to that point. Amen? Pero we will see to it na talagang siya ito totoo. Na gagawin niya yan. Not just because a requirement of grace. No. Amen? It is because he wanted to have a proper relationship with the Lord. Ito yung point doon. You as a concern, kailangan ito ipaunawa sa Kanya. Hindi mo gagawin yan dahil sa akin. Gagawin ka. Amen? Please, listen carefully. Amen? Huwag kang papayag na gano'n. Dahil meron lang siyang, kasi requirement nila yan. Otherwise, alam ko naman na kahit mahal naman niya, yung pastor pala niya makikinig. Wow! Di ba? Di ba? Am I right? Tama ba ako? Kinakausap ko yung mga lalaki. Binata. Amen. Kuha natin. Amen. Amen. He should not be under the influence of you or the marriage. But the main point is, of course, mayroon kayong dapat kasi. Because maaaring siya ay unbeliever at gusto niyang pumasok as believer, pero ang layunin niya ganyan, hindi niyo siya papabayaan. Mayroon kayong part na dapat gawin. I-lead niyo po siya to Christ. Amen? Hindi dahil sa, gawin mo sa akin yan kasi love talaga ako, hindi mo sinasabi. Pero hindi. Kalimutan mo yung love relationship. How important yung relationship mo sa buhay. Amen? Yan ang magpapatibay sa inyo. Amen? Na yung sinasabi ng Lord, your relationship na will be forever. Gagano si Lord. Kasi nandoon si Lord. Siya yung pinakauna doon. Pero ang nais sa inyo ay dahil kagustuhan lang kayo. Ano sa mga Amen? Why this is so emphasized here? Bakit natin i-emphasize ito mga kapatid? Na hindi ikaw ang dahilan kung bakit magiging believer siya. Hindi dahil yung marriage papakasalan muli niya kung siya ay magiging believer. Hindi yun. Ang point dito yung kaligtasan niya, yung personal relationship sa Lord, na siya ay haharap sa Lord individually para sa kanyang kaligtasan. Ito yung sinisiguro natin. Even in a divorce, when you come into it, we should be fair. Na yung concern na spouse, nandun pa rin yung heart natin, na hindi siya mawawala sa faith hanggang maaari. Na yung pag nangyari man yung divorce sa buhay natin, hindi niya maiisip na naging unfair ka bilang believer. Amen? Naging fair ka pa rin. Inabot mo pa rin siya, ini-introduce mo pa rin si Lord, pilit mo pa rin siya nilalapit sa Panginoon. Ano natin?
Kasi ang kausap natin as believers, si Lord. Amen. Yung love relationship natin dito sa baba, sa lupa, yan ay nothing in front of God. Amen. Darating yung point, darating yung time, nahaharap ka, hindi hahanapin yung husband mo. Ikaw, individual, anong ginawa mo dito sa lupa na nabubuhay ka pa? Nabuhay ka ba talagang tulong Kristiyano? Sumunod ka ba sa akin? Open the book of life for this lady. Amen. Hindi yan lang sabihin, open the book of this life for this couple. Couple is not there. Individual is there. Okay na din? Because salvation is individual. Amen? Walang proxy dito. Amen? Amen. Bigyan natin ng halimbawa. Matthew 22 days. Polymedia. Matthew 22, 23 to 30. Amen? So gusto ng Lord na maipunaw ito sa lahat. Amen? Ang ibig sabihin ng Lord dito, kung mayroon kang marriage relationship, mayroon kang katuwang, mayroon kang isa, mayroon kang puso, kapamilya dito sa lupa, it is a way of God to complement you for your life. Di maliwanag ito. Amen? Hello? Amen. Basahin natin ha. The same day the Sadducees, amen, who say there is no resurrection, came to him and asked him, saying, Teacher, Moses said that if a man dies having no children, his brother shall marry his wife and raise up offspring for his brother. First instance, first case, mayroong pamilya na 7 silang mga kapatid na lalaki. May yung isa na lalaki, membro doon sa pamilya, one of the 7 brothers, asawa niya yung babae. Namatay si lalaki. There are still remaining 6 brothers in the family. Pinakasalan nung kasi patay na, kaya mo pakasalan. Pag-aralan tayo kanina. Okay. Then namatay din rin. Hanggang doon sa pinakapitong brother. Naging asawa niya si asawa na babae. So, sige po. Ilan po yung pinto dito? Sinasamalis ko lang. Now, there were with us 7 brothers. The first died after he had married, and having no offspring, left his wife to his brother. Likewise, the second also, and the third, even to the 7th. Last of all, the woman died also. Amen. Okay. So, isabihin, ano yun parang sa kapitbahay namin, parang may nangyari ganyan. Amen. Nabuhay yung babae talagang grabe. Tandang-tandang ang tayo ngayon, mga ako. Amen. So, ngayon, napakasalan niya lahat yung 7 brothers na yan. And then, the last thing na nangyari, yung woman naman namatay. So, may tanong. Therefore, in the resurrection, sa muling pagkabuhay, okay, whose wife, the 7, will she be? But tatanong nga, sino kaya ang kanyang asawa sa among the 7 brothers? Amen? For they all had her. Pinakasalan niya lahat. Amen? See, 7 against 1. Amen? Isang babae, 7 ang naging asawa niya because namatay individually yung brothers. Amen? So ngayon, Jesus answered and said to them, You are mistaken, not knowing the scripture nor the power of God. Amen? Kasi nagtatanong sila, alam ng Lord ang direction ng kanilang tinatanong. Kaya, antimano na reduction ng Lord. Amen? For in the resurrection sa muling pagbubuhay, they neither marry, nor they are given in marriage. Amen? But are like angels of God in heaven. What does it mean now to be like angels of God in heaven? Amen? Sabi ng Lord, sa muling pagkabuhay, amen, hindi na makikilala kung sino yung asawa mo kasi wala na tayong pagkakilala sa bawat isa pagdating natin sa immediate presence of God in the third heaven. Amen? We are all the same. Hindi mo na makikita, hindi ka nakikilalanin na sino ito? Si Ate Chiba ito. Alam mo, utang ito sa akin. Wala na yun. Wala tayong pagkakilala. Meaning to say, we don't have any consciousness. Wala tayong consciousness. Amen? Wala tayong. Kaya nga mga kapatid, anong ibig sabihin ng Lord kung meron tayong marriage relationship, meron tayong love relationship dito sa lupa?
sa concrete. Amen? To encourage you. To have you with katuwang, kaisa, kapuso, name it. Amen? Panagan? Maniwanag? Because in the resurrection, you are like angels of God. How? 1 Corinthians 15, 42, 49. Note it down. Amen. 1 Corinthians 15, 42 to 49. Because after our life on earth, if we are believers, amen, God will not take your body. Hello. Your body will remain here, will return to dust. Amen. But your body, the new body, will be a glorified body, a spiritual body. Amen. That is sinless, no blameless. Amen. Walang bahid karumian. Incorruption siya. Amen. Wala din. Whereas ito, corrupted yan. Alam niyo yung kalagayan natin? Punong-puno tayo ng kasalanan. Itong katawan na yun, punong-puno ng kasalanan. Hindi yan maaaring dalhin ng Lord sa third heaven. Okay. Maging maliwanag muna. Attention. Amen. We have verse 7 until doon sa himpapawid, verse 7. Above the himpapawid, we're in the location of sun, moon, stars, second heaven. Okay? Third heaven is above. That is the immediate presence of God. The third heaven. Amen. Here in verse 7, when you die, your body will be decayed back to ground. Amen. And your soul will be taken up by the two angels of God. Dadaling ka doon sa second heaven. Amen. Sa second heaven, ito po yung maririnig sa internet kung sino-sino. But don't be misguided kasi ang sinasabi na doon, mayroon pa tayong reunion. The reunion will only take place in the second heaven, not in the third. Amen? Kasi sa second heaven, mayroon pang questions sa tatay doon. Nakikilala mo ba? Ay, ikaw pala yun. Gaganon ka. Amen? So, mayroon pa. O natin? At yun po yung mag-aantay tayo na doon para sa rapture. Amen? Amen? Sa third heaven, wala nang kasalanan doon. Although sa second heaven, wala kasalanan din. Pero sa third heaven, glorified body na yun. Bagong katawan na. Brand new. Amen? Brand new. We could say, kung brand new, it is like the original body of Adam and Eve in the beginning. Because they are sinless in the beginning. They are holy. Amen? Amen. So we will live in paradise. We will be like angels. Amen? Kaya ang sinabi ng Lord, because in resurrection, you are like angels. Why? You don't have consciousness. You will have a glorified body. Pinatunayan niya ng 1 Corinthians 15:42. So also in the resurrection of the dead, the body is sown in corruption, it is raised in incorruption. Amen? 43 and 49, it is sown in dishonor, it is raised in glory. Ito yung mga kapatid, dinidescribe ng Lord kung anong katawan meron tayo ngayon. It is dishonorable to God. Amen? Corruptible siya. Amen? Pero si Lord, kino-convert niya that kind of corruption, that kind of dishonor, I will raise out in glory. Amen? Punong-puno ng weakness, but it is raised in power. Si mga kapatid, ito yung kalagayan mo na hindi karapat-dapat na mapunta sa langit. Pero ito yung gagawin ng Lord para karapat-dapat. Kaya pakita ko sa amin. I mean, it is sown in dishonor, it is raised in glory, it is sown in weakness, it is raised in power. 46:24, it is sown in natural body, it is raised in spiritual body. Ito yung sinasabi ko. I mean, we have the natural body, this is the natural body. Amen? Maiwan to sa lupa, babalik to sa lupa. From dust to dust. Amen? Amen? O bakit ka pa nangangalaga naman kung ano mga kayamanan mo, ibigay mo na kay Lord para mapulfill ang kanyang panawagan sa church. O di, sabi ng Lord, dadaling kita sa aking trono, patabi kita. Ayaw mo nun.
Bakit hindi kaya? Amen? Kaya nga, kung ito'y dumating sa iyo ang kalimanagan, do your part. Amen? Yan. Yun na po yan. That is my point. Bakit binasa natin. Ipakita lang natin na itong natural body nito. Amen? In due time, pag tayo po itadali ng Lord sa langit, tignan mo, from first heaven, pag namatay tayo, dadalhin tayo ng 2 angels sa second. But the only authorized person who can bring us from second to third heaven, or even from first to third heaven. Because mangyayari ito Maaari yung mga unang namatay na sa atin na Kristiyan, nandun sila sa second heaven. Tayo ngayon na bubuhay pa ngayon, hindi na natin matitikman yung second heaven. Pero pag dumating si Lord, from first heaven to third heaven. Tara din. At sino magdadala diyan sa third heaven? Only Jesus was authorized by God the Father to take us out to heaven. None other else except Jesus. But in second heaven, the angels of God. These angels of God, ito yung nung simula, the first moment you believe Christ, the first moment your parents dedicated your life to God. That is why doon mga sanggol na yan, amen, na dinedicate natin sa Lord, desisyon ng mga magulang yan, hindi yung bata, of course, amen. Nagpadala si Lord ng minimum 2 angels, Psalm 91 verse 11, amen. And those angels na nag-alaga doon, nung tayo pa bata pa, nung dinedicate niya ang ating buhay sa Lord, amen, the same angel will also carry us up to heaven, second heaven. Oh, wala din. Oh, wala din. May kausap ako. Amen. No. Amen. For he shall give his angel charge over you. Dahil may napakahalaga mga kapatid. Pagkapanganak mo, huwag mo nang tatagalan yan. Ididikit mo lang alam sa Lord. Para sa kung ipadala ng Lord ang kanyang angels doon. Minimum 2. Mag-aalaga doon sa bata. Kaya nalulungkot ako. Bakit yung mga parents inaantay pang, ayun ko, ano bang inaantay na pera sa kanyang handa? Hindi mahalaga ito. Dinidili nila ang dedication ng bata. Amen? Kung ididili yan, right away, ipaalaga mo na kayo. Amen? Minus, ikatiwala mo na kay Lord agad. Pag kinatiwala mo, natanggalan ka ako. Hindi ka nang nangangamba sa kanyang kaligtasan. Amen? Huwag ka natin. Kasi si Lord ang bahala doon. Wala pang kamangmang yan. Pero yan, very sure, ligtas na yan. Kasi walang kamangmang yan, pero dinidikit ng nanay, tatay. Lord, ito yung kahalagaan. You want to secure the baby for his or her salvation, dedicate to God. Right? That the moment na pinanganak siya, dedicate mo ka dyan. Wala yan. Amen. Please share to other people. Gawin nila po. Para mapangalagaan agad yung kaligtasan sa bata. Amen? Yun yung bata na yan. Makikita mo talaga inaalagaan ng Diyos sa mamagitan ng Angel. Kita mo yan. The parents can testify kung ano nangyayari. They cannot take care of the baby 24 hours a day. But God can take care. Amen. Mahulog ba niya sa simento? Parang walang nangyayari. See? Tama siya. Nahulog ba? Di ba yung bata may kausap ako Yung bata may consciousness yan. Amen? Sa magitan ang anghel na nagbabantay sa kanya. Uy, siya. Amen? Ano natin? Paliwanag. Nasaan tayo? Okay, nasaan natin? So, yung anghel na rin yan, mga kapatid, pag tayo po ay matay dito sa lupa, katawan natin. Dadali niya yun. Exxon, Dorsa, Second. Amen? Saan yung matatagpuan yun?
Luke 16:19 to 30. Amen? It is from verse 7 to 2 11. Para din. Amen? Kasi, di ba, pagharap natin hindi na mananampalataya, ganun tayo din. Paano din naman natin sabihin na, di ba, life after death, di ba, pagtapos ng physical death natin na judgment na. So, alam po din po yung karayuan ng mga hindi mananampalataya, diretso na ba sila sa yung mga hindi mananampalataya, kaya, kung babasahin natin yung Luke 16:19 to 31, ito po yung kwento ni Lazarus at rich man. So, ang kwento dyan, halimbawa lang one of the basis why mayroong ganong impyerno. Yung lalaki na yun, he has 5 brothers. Hindi inintindi ang kaligtasan. Wala siyang pakialam. Kaya namatay silang dalawa ni Lazarus. Lazarus is saved, is having a good relationship with the Lord. Amen. Siya ay dinala ng angel sa second heaven. Yung pa naman sa impyerno, sa Hades. Merong pagitan doon na hindi maaaring lundagin. Amen. Ng sino man. Amen. So kita niya doon sa piling ni Abraham si Lazarus. Amen. At ang sabi niya, napakainit dito. Amen. Can I ask na isang yung daliri mo, define sa aking labi? At Father Abraham, recognize siya I am a consciousness pa. Amen. Can you go down to earth? Kasi nandun yung limang kapatid kong lalaki. Sila po ay kagaya ko na ayaw maniwala sa Diyos. Amen. Anong sagot ni Abraham? Sabi niya, this is a judgment. Judgment is over. Yung huling chance natin para maligtas tayo. Dito sa worship. Dito sa Amen? Kaya nga, walang purgatory. Wala nang second chance after this life. This is the ultimate and last chance of our life to be saved. Amen? Kaya hindi na po ito natin binabaliwala yung buhay. Amen? Kaya ini-emphasize natin yung kaligtasan while we are still alive. Amen? Bakit aantayin pa yung nag-iinom? Bago tayo pinag-iinom. Habang malakas ka pa para ma-enjoy mo ngayon kung anong mayroong Christian life. Amen? So, yung tanong mo, yun ang po yun, hindi mananampalataya. Ito lang po siya. At hindi lamang yun ang pupuntahan na mayroong pangalawang death na buwan. Sila po ay tatapon sa asupre. Yun ang pagpagang apoy. So, ipapakita ng Lord talaga kung ano yung create ng him, talagang totoo para sa mga tao. At ipapakita niya kung sino ba kung ano yung mayroon. Amen? Amen? I think sige, basahin natin ito. Para magbigay ka ng ito. Basahin natin ang 1 Peter chapter 4 verses 18 and 19. Peter 4, 18 and 19. Now, if the righteous one is scarcely saved, where will the ungodly and the sinner appear? Just chance. Kung tayo mismo na sinasabi ng pinili ka, saved ka, ay ang hirap pa. Masiguro yung kanilang. How about the unbelievers? Amen? Verse 19, therefore let those who suffer according to the will of God commit their souls to Him in doing good. And that's so people. Amen? Okay. And another supporting verse is Malachi chapter 3,
17 and 18. These shall be mine, says the Lord of hosts. On the day that I make them my jewels, I will spare them as a man spares his own son. Amen. Then they shall again discern between the righteous and the wicked. Amen. Between one who serves God and the one who does not serve God. The realization will take place. God will not allow na gaganyan-ganyan lang tayo. Amen? Ito po yung salamat sa Diyos. Revelation last night. Amen? Not because of the promise of God kung bakit nandito. Amen? But because of God Himself. Kung nandoon ka nakatungo sa Lord, then nai-enjoy mo ngayon ang compliment ng Lord sa mga pangako niya sa iyo. Not because of the pangako, kung bakit ka narito, nagsasakripisyo, hindi yun. Para mong sinabing, dahil may nakukuha ka sa akin, kaya loyalista ka. No. Amen? Dahil mayroon ka nakukuha sa akin na nagbibigay ako ng 500 riyals. Amen? Kaya nire-respect mo ako? No. You respect me as a servant of the living God. So now, God is giving you compliment because of what you have in respect to me. Ako natin? Oh, nagtatapaw ka. Amen? Because you serve God through your word. And because of that, ito ngayon yung compliment ng Lord. You receive your salary. You receive strength. Masaya ka. Amen? Kinukumpot ng Lord. Ito yun. Amen? We are not after about the promises. We are not after about the gift of God. We are after God Himself, our relationship with Him. Amen? The same thing we are talking about marriage. Amen? Dahil mayaman yung aking asawa, kaya minamahal ko siya. Amen? Cute siya, kaya minamahal ko siya. Hindi. Siya yung pinigyan ng Lord na partner mo. Mag-focus ka doon. Pag hindi ka nag-focus doon, mawawala ka sa eksena sa pagkakadesign ng Lord kung bakit ito ang nangyayari. Magulo ang marriage. Amen? The first time we discussed this about the covenant, ito ba yung point na nandun ka sa covenant. Amen? That is why the two shall become one flesh. Ano man ang hindi pagkakunawa ng dalawa, ano man ang tampuan ng dalawa, hindi maapektuhan ang covenant nila sa Lord. Lord pa rin yan. Magpapasakop pa rin sila kay Lord. Kaya nga yung problema sinasabi na, hindi tumatagal, nare-resolve ka agad because they go back to God. They don't focus. Hindi yung may tampuhan, damay na lahat, wala na tayo. Kalas. Go your way, I will go my way. Wala na. But sa Lord, He is introducing one way. Oh, di ba? But for us, we will introduce your way, my way. There are two ways. Kaya may division. Pero kay Lord, no division. Amen? Because He will introduce one way sa buhay natin. Magkaisa kayo. Galang siya. Kaya pag ito ang nawala sa marriage, sa couple, sa spouses, ito magulo ang marriage. Amen? Yes, mga kapatid. Nangyayari lang naturally, mayroon kang hindi magugusto, may lalabas ang ngetpak during nandoon na kayo. Magkakasama na kayo. May mga pangit kang hindi mo. May mga dislike kung tawagin. May mga indifferences na ma-observe mo. Pero because of you understand marriage, you understand, you accepted covenant from the Lord, hindi siya maapektuhan. Kung siya yung tinanggap mo na asawa mo, tatanggapin mo yung buong buhay mo. Amen? Wala din, hindi maapektuhan. Wala din? Ito marating. Dahil, kaya napaka-stay ko sa marriage. Hindi ba sa basta? Amen? Wala din? Nasagot yun sa'yo. Ito po. Amen?
Hindi tayo aya ng Lord na, anong mayroon? Anong difference between the righteous and the unrighteous? Anong difference na nagpupuyat tayo at siya yung mga hindi nagpupuyat? Sabi ng Lord. Then they shall again discern between the righteous and the wicked, between the one who serves God and the one who does not serve God. O, i-testify natin yan. Kung anong mayroon kakapupuyatan na ito. Di ba? Bakit kami nagpupuyat? Hindi mo nararanasan yan. Anong mayroon doon? Amen? Bakit nandun kami sa donuts? Amen? Hindi mo nararanasan yan. Kaya we encourage you to come with us. Amen? Experience what the Lord is trying to have every day, every moment, every gawain. Amen? Tayo magtitestify yun kasi ikaw mismo ang paparanas ng gusto. Amen? Kaya ang wala tayong gagawin kundi i-testify si Lord, ipakilala. Make Him known. Amen? Pakilala natin through our life. Yun ang basic na responsibility natin. Kasi yun ang mission natin. So, amen? Okay na. Okay. Ano naman natin? Ngayon, mag-asawa ka? Hindi ba? So, mga kapatid, I am not discouraging you. I am not encouraging you. But you have to do your part. Amen? Kailangan pag-isipan mo yan. Huwag mong sabihin, next month, lagpas na ako sa katindaan nyo. Hindi pa dumarating si Peter sa buhay ko. Amen? Better wait long than to marry. Huwag tayo mag-ampura dyan. Amen? Hindi ampurahan yan. Amen? Hindi ampurahan yan. Alalahanin natin, pag humarap tayo sa Lord, individual. Amen? Kung anong mayroon tayo dito sa lupa, kung may asawa ka, ang binigyan ng Lord, complete. Pumunta siya para sa ganong samahan kanya bilang katuwang, kaisa, kapamilya, kapuso, pasak. Amen? Wala din. Mayroon tayong K. Amen? Wala din. Sana tayo okay. Pinag-usapan natin. Amen? Tinawag tayo sa kapayapaan. Amen? The second round ay tinawag tayo sa kapayapaan. Amen? 1 Corinthians 17. Amen? So, nakita po natin na sa kapayapaan, kung tinawag ka sa kapayapaan, of course, you are peacemaker. Kaya nabanggit doon sa Romans 12:18 na kailangan nabuhay ka ba peaceably with all men? With your spouse? Kinamparan mo yung part mo? Nakipag-ayos ka ba? Nasubukan mo bang binabaan yung pride? Baka naman antas ang pride mo, ito ang mangyayari. Amen? So yun po yan. Amen? Ang Kristiyano ay peacemaker yan. Hindi po siya mamagmaktul. Amen? Hindi siya nagmamaktul. Amen? Kaya nga, kung both kayong Kristiyano, tapos ang Amen? Kung minsan may mga Kristiyano na ganyan, amen? Bigla na lang tabo yan. Wala na. Para bang ano yung love story na wakasan? Parang comics. Amen? Comics na wakas. Pag binasa mo yung comics, yung pen, wakasan na list. Amen? Pagkatulog ka na. Okay? Amen? Madali. Alam mo yun, napaka ano po yung risky po yung ganung attitude. Amen? Kunting hindi magustuhan na. Ngayon, dahil ang marriage ay dalawa po yun ang doon. Amen? Yung isa pa ay naging peacemaker. Umabot ba siya? Amen? Nanoyo ba siya? Nasubukan ba yan ito? Amen? Kailangan mong gampanan mo na yan. Kailangan mong ibagsak mo na yung pride mo. Amen? Kailangan mong pakumbaba mo na. Para masasabi mo, in the end, kung talagang yun na yung, I'm tired of doing this. Lord, thank you. Thank you for your wisdom. Thank you, Lord, for saying to me, son, daughter,
I call you to peace. That is why I say, peace be with you. Kaya I say also, rest in peace. Kasi makikita natin mga kapatid, ginampanan mo yung part mo para kausapin ka ng Panginoon. Amen? Kasi alam nga naman na for one instance lang na nangyari na hindi mayroon kang hindi nagustuhan sa kanya. Lord, tinawag mo kami sa kapayapaan mo, bakit gano'n ang nagigita ko sa kanya? Sa parangay mo si Lord, tinawag kita sa kapayapaan, umalis ka na dyan, gano'n ka ba? Hindi. Amen? Sabi ka niya, be at peace with all, especially with your spouse. Abutin mo lang parang yung part mo. Amen? Huwag na mo parang yan. Kaya nga mo din, yung pangalaga yung marriage sa kamo. Yan. ikaw din. Amen? O, kailangan dumaan kayo. Amen? Before you go, mag-ilit tayo. Amen? Kailangan ma-seminar ka muna. Ma-ulit ka muna. Amen? At least, sa part mo, ma-ulit ka. Pagdating mo doon, matatag ka. Dalahan mo yung tinuro ng Diyos. Amen? Nakanda ka. Para sa loob, hindi ka after lang usap. May asawa kang matawag. Huwag mo lang yung after. Meron lang matawag ka. May asawa. Pag sinabi mo may asawa, ito yung binigay ng Lord na katuwang, kaisa, ng puso. Amen? Hindi yung sasayo lang para lang matawag ng asawa. Masarap kayo may matawag ng asawa. Hindi ganun. Hindi ganun. Kundi ito ay binigay ng Lord sa ako. Amen? Kaya nga mga kapatid, ang marriage, complementing one another yan. Hindi maaaring siya lang gumagawa yan. Hindi maaaring ikaw lang gumagawa yan. Both are complementing each other. Pag hindi nangyari yan, something may go wrong. Amen? And that wrong can be defined as wrong. Amen? Hindi mo natin. Ayan. Amen? Sana tayo. Peace. Amen? Amen? Saan natin matatagpuan ang peace? Kay Lord. I mean to say, you are called as a peacemaker dahil nananaig ng Lord. Hindi mo naman kakayanin yan na mag-share ng kapayapaan kung si Lord ay wala sa iyo. Amen? Meaning to say, hindi mo inintindi kung ano yung nakikita mo. Pero inintindi mo si Lord sa buhay mo kung bakit ikaw nakapag-share ng kapayapaan. Wala din? Amen? Sino tao ditong naghatid ng kapayapaan na hindi yung dala ng Lord? Hindi si Lord ang dahilan ng kanyang pagbabahagi ng kapayapaan. Sino? Amen? Magulo na lahat. Pero bakit may kapayapaan ka? Kasi si Lord na naisip ko yun. Amen? Amen? Reality. Sa pagiging Kristiyan. Amen? So, that is the second one. Amen? Na ground. Third ground, Matthew 19, verse 9. Unfaithfulness and fidelity. Amen? So divorce happens or comes in our life just because umantong na talaga tayo na hindi ko na kaya ko. I have got my part. And the Lord will tell you, I called you to peace. Amen? And I say to you, whoever divorces his wife except for sexual immorality and marries another commits adultery. And whoever marries her who is divorced commits adultery. Napaka-strict mo naman. Amen? So kung babasahin natin yung buong chapter na yan, they are trying to insist why Moses, sipasahin ko natin para mag-brother mo, bago natin. Sinasabi lang natin yung third ground. Amen? Infidelity or unfaithfulness. Third ground. Pero paano nangyari yan? So verse 7 until, until 5. Kasi, kung bakit pumasok yan, this said to him, amen? Why then did Moses command to give a certificate of divorce and to put her away? To put her away. Mabigat yan. Amen? When divorce comes, you are putting away the spouse.
you are nullifying the marriage. You are putting back the original as bachelor, as single. Amen? Nawawalang saysay yung bisa ng kapangyarihan ng batas ng marriage. Ano natin? Okay? So, step. Nakuha natin. Why then did Moses command to give a certificate of divorce and to put her away? 8. And this said to him, Moses, because of the hardness of your hearts, permitted you to divorce your wives. But from the beginning, it was not so. Hindi naman ganyan ang original design ng Lord. Pero dahil ito yung nangyayari, papayag ba ang Diyos na, di ba, ito yung nangyayari, ito yung senaryo, na yung mga inalagaan ng Lord ng mga Israelites, amen, tinuruan para mabuhay ng righteousness, amen, nung sila po ay nagkaroon ng kalayaan, amen, nakita nila yung daming babae, kung sino-sino yung pinakakasalan nila, kung sino-sino makinuha nila, amen, as much as they can, they marry, amen, to secure this, mga kapatid, ito yun, amen, sinisecure ng Lord, amen, ganun nangyari. I think that between chapter 6 and 7, nangyari yun doon sa Genesis. Huwag natin lagyan, pero yun po yung nangyari. Amen? Parang bang nakawala sa lungga yung mga Israelites. Amen? Ay, si Ate Jibet, maganda yan, halika na, kasalan tayo. Ay, si maganda yan. Gagano sila, nawala, nagtangga. Ano sila? Para nakawala sila sa lungga rin. Amen? Para ma-secure yan. Ito po yung ginawa. Inalaw. Amen? Because the heart is. Amen? Para maging stricto mangyari. Amen? So, because of the hardness of your heart, permitted you to divorce your wife, and from the beginning was so. Amen? Amen? And to secure that, para sa ganun maging stricto si Lord sa marriage, verse 9 takes place. Amen? Sabi ng verse 9, and I say to you, whoever divorces his wife, except for sexual immorality. Okay? Yung sexual immorality, napakalawak. Okay? Fidelity and faithfulness. Amen. And marries another commits adultery. Whoever marries her who is divorced commits adultery. So we are talking about the how God permitted this. Why Moses permitted? Amen. So, tingnan natin paano ginamit ng Lord si Moses sa bagay na ito. Deuteronomy 24, verse 24. Para makita natin. Paano nagsimula yan? Of course, dahil si Moses yung binabanggit, simple yung paano siya ginamit ng Lord doon sa 5 books. Amen? The first 5 books of the Bible were written by Moses. Amen? Under the influence of God. So, sabi dito, when a man takes a wife and marries her, yan na. Sila. And it happens that she finds no favor in his eyes. Ito yung sinasabi ko kanina. Natin, nakakadiscover ka ng, bakit naman siya? Yung nawawala, unti-unti kumukupa yung nawawala ang aking pag-tiis. Ito na yan. Amen? No, she finds no favor in his eyes. Because he has found some uncleanness in her. Amen? Bakit ganyan siya? Nung nakilala ko siya ay very conservative siya. Pero nag-asawa kami ay, bakit ganyan? Bakit pabinig-binig siya? Nakikita yung ano-ano. Amen? Amen? Bakit pag nagpalda siya ay mayroong pag-sleep na napakahaba? Amen? Diba? Pag umupo siya, hindi siya, ay, bakit naman siya umupo ng gano'n? Amen? Nasisilipan tuloy siya. Amen? Ba't siya kumilos na ganyan? Yuyuko siya, hindi man lang. Alam niyo yun, mga babae. Amen? Alam din natin yung mga lalaki tayo. Amen? Huwag tayong maging seduction, diba? Para sa ganun, hindi maglaro sa isipan nila.
at hindi sila matempt. Amen? 1 na 10? Praise the Lord. Ito po yun. It happened that he finds no favor in his eyes because he has found some uncleanness. Bakit? Eh, kwadra ng mga lalaki yan. Bakit? Pinibigyan pa niya. Bakit it's an awkward. Amen? Alam mo, kampo ng mga lalaki yan. Bakit pupunta ka pa ito? Paano kung sila nakubad? O kayo mga ginagawa, meron silang ginagawa something there. Ano kailangan gawin niya? Malagalit ang Diyos. At pag nakita ko yan, malagalit. Hindi ko isusin niya. Hindi ko isusin yung mga pasik-sisik na nagbibigay ng seduction. Amen? We are in this holy church. Behave properly. Ito yung mga uncleanness in her. Amen? Na maaaring, kasi yung mga kapatid, o yung mga kapatid ko sa Panginoon. Pag yung mabuti hindi kayo susunod, ganun siya, salamat. Amen? Yung mga masisilipan ko. Ako nahihiya doon eh. Ako nahihiya. Nahihiya ako doon. Amen? Kung kinakailangan, tapo ko sa iyo, panyo ko. Gagawin ko sa iyo. Amen? Tapos kung minsan, umuupo kayo ng wala sa ayos. Amen? Matitikman nyo sa amin yung pipitikin ko yung panyo. Sit properly. Behave properly. Amen? Kailangan careful. Magsususot ka ng above the knee. Para pag umupo ka dyan, eh talagang above na yun. Amen? Kristyano tayo, lingkod ka naman. Be careful. That is uncleanness. You are giving seduction. You are giving your paglalaro yung mga isip ng tao. Amen? Kung bakit? Nandiyon yun. Amen? And, sabi doon, and he writes her a certificate of reward and puts it in her hand and sends her out of his house. Sends her out of his house. Amen? So, sinusundan natin ang Biblia. Amen? Hindi tayo gagawa ng sarili natin. Susundan natin. There will be investigation. There will be confrontation. There will be investigation here. Amen? There will be punishment. Amen? Talagang pag-ibig mo ito, talagang si Lord, ipapakita sa iyo how you will ask this man, how you will ask this woman, paano yung mga katanungan. Amen? Because you are under the influence of the Spirit. Yes. Magagalap. Nice. Okay? Verse 2. 1 and 10? Pag may question kayo, raise your hand. Amen? And when she had departed from his house, alis ka na dito. Kasi, ganyan ka. Ito. I have done my Bakit? Binala ko nila. So, may ganun mo sila. Kasi ganun na natin. May mga uncleanness. Amen? Bara, tela. Doon ka dito. Sinusundan natin. Amen? When she has departed from his house and goes and becomes another man's wife and becomes another man's wife. So there will be second chance. There will be second chance.
provided that yung ground, yung reason mo is valid according to Bible. Hello? Kaya napaka-strict si Lord bago ka pumasok doon sa validity na yan. Amen? That will attest this ground, hindi po basta-basta papasok si Lord sa ganyan, sa buhay natin. Amen? When she has departed from the house and goes and becomes another man's wife. Naniniwala kayo sa second chance ngayon that our God is a God of second chances and another chance. Amen? Provided that according to the ground listed biblically. Pero napaka-strict ko yun bago ko makapasok doon. Hindi basta-basta. Amen? There was a question a few days ago. Amen? Isang bagay doon na sinisipyo, bakit naman? Or, paano ba yun? Ano ba yung tanong mo pa? Paano mo ka? Nasagot ka ng gano'n na pumasok mo sa love triangle. Hindi maaaring yun ang dahilan. Amen? For example, sige, kapit tayo. Okay. Ikaw yung ka-on ko, siya yung ka-off. Halimbawa lang ito. Tapos, kasi tumanda ka na, laos ka na. Reality. Amen? So, nabigati ako doon sa fresh. Yung bata. Amen? So, ang nangyari, na-shortcut ko instead na may ground tayo, wala tayong ground. Siya yung magiging dahilan. Which is, hindi na raw ng Lord. Parang ito yung pinutiktan ng Lord. May love triangle ang nangyari. Kuminsan di love triangle. Ano ba? Seven days a week na meron sa relasyon. Every day. Amen. From Monday to grabe ka talaga. Amen? Bakit ganoon? Amen? So, ganito. Wala din, hindi yung pinupulitan ng Lord. Amen? Pati-discover ko sa lalaki. Akala ko ako lang mahal niya. Ang dami pala siyang mahal. Amen? Ang dami yung tao doon, iba-ibang tao niya. Amen? Ito. Alright? May pang Monday, may pang Tuesday, may pang Wednesday, may pang Thursday, may pang Friday, may pang Saturday. All throughout the week. Amen? Ito yung pinatag ng Lord sa buhay natin. Para din, hindi maaari po yun. Doon papasok yung adultery. Amen? So, ano may asawa? Involved ka sa sexual immorality, adultery. Mga binata, mga dalaga, involved sa sexual immorality. Fornication. Kung natin, there is a difference of fornication and adultery. Fornication for the singles. Adultery for the married. Madali unawain, madali natin sakit. Okay, kung natin, amen. Kaya nga, kung gano'n na hindi inistriktuan ang divorce, nilaganap ang nag-triangle. At yung siya sa atin. Amen? Everyday meron siyang lover. Amen? Hindi. Yun ang take na love ko yan. Amen? Your love should always be one. Amen? One. One na. One na. One. One after the other. Amen? Kasi may second chance. Si Lord nagbibigay sa second chance ngayon. Provided that, nandun tayo sa biblical grounds. Amen? But hindi niya inalaw ito, yung may dahilan. Kaya inaaway mo ito ngayon. Hindi. Hindi maaaring mangyari yan. Kaya even the law of man is strict to spine. Even the church is strict to spine. Amen? Hindi maaaring may relasyon kayo at meron ko dating may relasyon. Nagkakaroon ka ng extension ng relasyon. Dahil mas nakikita mo doon yung 10% kaysa yung 90%. Amen? Hindi maaari yun. Amen?
Hindi i-allow yun. Kasalanan yun. Yun yung pinasabi natin natin siya. Ako mo. Hindi na lang nalod yun. Amen. Kayo, walang involved na third party sa inyong dalawa. Amen. Nagkaroon kayo na biblical grounds. After that, saka nangyari yung third person. Wala natin? Yan. Tanong kayo. I think magandang discussion. Tanong kayo. Para mapalakot niya. Ayaw kong hanging sa isipan niyo. We have 15 minutes. Then we will continue this later. Amen? Wala natin? Hindi ko alam to. Salamat ulit. Ikit sa atin. Amen? I believe na nakukuha niyo. Nakukuha niyo. Amen? Dumarating sa inyo yung understanding kami kung gano'n. Amen? Nakuha niyo kung bakit niyo pinupredictaan ng marriage. Hindi ba pasok tayo agad sa divorce? Amen? Hindi siya papasok. Ang higpit ng Lord. Ang higpit. Amen? Higpit. Maging ang loob, man, na napakahigpit na niya. Saan nakikita ko? Pero, depende sa nagpapakita. Diba? Saan po pa yung physical abuse po yung dahilan kung bakit pinagkakaroon? Physical abuse. Makikita po natin sa loob, man, sa pamilya ng Pilipinas. Nakakaliit ng mga dahilan na inaapro ko nila para ikaw ay hiwalay mo. Bilang ang Christian, hindi natin pinagbabasihan yung goal. Pinagbabasihan natin ang law of God. Amen. Physical abuse, dumanan ba kayo sa pag-usap? Dumanan ba kayo ng peace of the with each other? Ito po yung mga maganda. Physical abuse sa bata, maaaring nabigla siya. So, kung nabigla siya, agad-agad mag-iwalay na kayo. Pag-usapan niyo. Ay, sorry, nabigla. Nabigla na siya. Pero yung madalas na lang na nabibigla. Amen. Ngayon, ang tanong natin na din, ang point na tanong niya, maaari ko ba iwalay niya? Sino ba ang naging covenant? Yung anak o yung asawa? Sagot kayo. Sino ang kakovenant mo sa Lord? Yung asawa o anak? Asawa. Hindi ba napili ka ng asawa mo? Bakit mo pinagbabasihan ang anak mo? Meron yung anak o wala yung anak, kayo pa rin ang asawa. The grace is close. The grace is close. We are in the court. Adjourn. Next case, please. Next case. Ako mas na. Simple. Sa sitwasyon kasi natin. Una kasi naglago yung Magandang case. Wala po kasi pastor, nagloko yung bayaw natin. Nagloko in the sense na na-involve siya sa sexual immorality. Huwag yung maliwanag mo. Opo, marahil po din kasi nga may yung ate ko dati na may ano siya, nagkaroon ng third party sa ibang babae. Tapos yun nga po nangyari pastor. Nung dumating kasi sa time talaga kumantong talaga na yung parang ate ko na wala nang pag-ibig sa pamilya. Tapos ngayon Yung ate mo ba ang nagloko o yung kuya, yung bayaw, yung asawa yung mo? niya. Yung maliwanag po. So yun nga po, dumating sa point na parang nawalan na rin yung love yung ate ko sa bayo ko dahil sa paulit-ulit nilang ginagawa. So yun nga po, nung dumating naman sa point na yung parang ang bayo ko naman ang nagsisisi, yun nga lang, hindi kasi siya Christian. So, nung parang nagsisisi na siya, nanayos naman niya na magkabalikan sila kasi umanap na sila, magkasinaro po sila. Hindi pa sila kasal sa sa simbahan, sa sa mayor's office lang. So yun nga po, ang nangyari doon pastor ngayon, ngayon ang ate ko ayaw na talaga niya, naging-pag-iwalay na siya. So, may chance po ba sila na, kumbaga, maghiwalay sila, may chance pa ba yung ate ko or yung bayo ko na
magkaroon sila ng, kumbaga, may pananagutan ba ang ating doon sa, ano, sa, Pakiulit po, yung asawa niya nagloko, oh, tas ngayon, yung ate mo, nagloko na naman siya, parang, yung ate mo nagloko din. oh, nag-ano siya, binalikan niya yung Parang, ginawa niya. kasi ginawa niya, Oo. so, bakit mo ko ano, yung gawin ko rin. Parang nagawa Believer ba niya. sila? Yung ate ko, parang na-backslide na siya ngayon dahil sa pangyayari ko. Pero bago nangyari yun, hindi ba? Basta, Kristyano ba siya nangyari o bago? oo, Cristiano na ba siya? Pero pagkakilala niyo gusto ko. Yung asawa niya hindi. Hindi ko. Dahil ginawa ng lalaki na unbeliever, may karapatan yung babae na wala siya. Pero huwag siyang gagawa kaagad. Kailangan legal muna sila. Amen? Ito po yung mga kapatid. Humantong man sa mga grounds na yan, lahat ng grounds. Kaya nga, very strict ang Lord sa Pinoy. Death. Kung wala tayong magagawa ng death na yun eh. Hindi mo naman yun. Patay na, talagang mag-isa ka na doon. Okay, death yun eh. I mean, hindi mo pwedeng i-preserve yung kanyang, yung bangkay. At nasabihin mo, may asawa pa rin ako. Sino asawa mo? Ito, death. Hindi mo pwede. Okay. Second ground ay nag-depart siya. Amen. Depart. Yung departation ng mga kapatid, ang dami kong gusto sabihin niya. Amen. Maaaring yung sinumpa ninyo, iniwan na niya. Hindi na kita mahal. Alam mo kung bakit pinakasalan? Dahil napilit. Ito yung mga departation. Third, dahil rekomendasyon ka ng aking ang nanay ko lang namatay ko sa sa'yo. Alam mo yan, hindi lang mo si nanay. Tatay, si kaibigan, napabanggit natin ang halimbawa. Amen. These are what we call departation or inabandon mo na yung mga sinumpan. Kinalim mo. Third, sexual immorality, infidelity, and faithfulness. Lahat ng grounds na yan, baliwala yan. Kung ikaw na concern, kaya mo pa rin siyang patawarin. Low. Amen. Napaka-strict na Lord to. Amen. And, pero sinasabi ko sa inyo mga kapatid, dumarating tayo doon sa tatanungin nga ng Lord o impress niya sa buhay. Have you extended that peace to your spouse? Have you lived with him patiently? Amen. Yan ko say, inabot mo ba siya, pinatawad mo siya, ginampanan mo ba yung mga bagay na yan? Amen? Kasi lahat ng grounds na yan, valid. Valid. Amen? Pero ang sinasabi ng Lord dito, kung kaya mo pa rin siyang patawarin, for the second time around, why not? Pero nung ginampanan mo na yan, kaya nga, tatanungin ka ng Lord, embraces me. Have you lived patiently? Nagampanan mo yung part mo? Inabot mo ba siya? Pinagsilbihan mo ba siya? Pinahal mo ba siya ng tulad ng pagmamahal niya sa iyo? Amen. Minahal mo siya na ayon doon sa pag-ibig ng Panginoon. Ikaw ba ay nag-function as wife, as husband? Amen? Ito yung mga bagay na ito. Hindi yung secluded ka, hindi yung self-centered ka. Nasawa mo kung ganito, hindi ganito. Hindi dapat gano'n. Amen? Pero ang lahat ng ito, sabi ng Lord, kung kaya mo siyang patawarin, patawarin. Then, tuloy ang pag-asawa, tuloy ang relasyon. Ito ngayon, hindi nampanan mo yan. Nauli. No. Ito yung, ina-extend mo yung peace sa kanya hanggang sa asabi ng Lord. I know you are trying. Galing. Because of your relationship. Darating yung sasabihin. Tatanggalin ka sa stasyon. Talaga ipapakita ng Lord na nakikita. Iingatan kita. Mabuhay ka sa kapay. Bakit all throughout your life, upon marrying that guy, ano yung klaseng buhay na rin ka? Dapat sana may improvement. Kasi dalawa na kayo na nagtutulungan. Bakit anong nangyayari?
naging atchay ka na lang. Wala ka nang ginawa. Pagdating ng asawa mo, naka-4 na lang, nanonood ng TV. Tapos tinatawag ka, where's my breakfast, where's my lunch, where's my dinner, where's my sleeper? In 5 minutes, I'm going to take a bath, prepare everything in the bathroom. Hindi alam nanood yan. Pero of course, patience na doon mangyari. Do you? Maaaring sinusubukan ka lang doon. Amen? Kaya nga, have you lived patiently with Him? Really just announce prayer. Hindi ka papasukin na agad na, ayaw ko istan ng buka. Hindi. Amen? Napaka-strict ng Lord. Amen? Tayo sa church, bakit ang nangyari? Saan ko yan? Buting yan. Bakit may black eye ka? Isa lang. Amen? Isa lang ang ibigay mo kayo isa. Sabi ng Lord kung sinampal ka dito, ibigay mo kayo isa. Ginawa mo na yan. Diba? Marami tayong encounter dito sa church mo. Sa mga couples. Ano nangyari sa'yo? Nadulas ako tumama ka yung pag na napasagod. The other day, ano nangyari sa'yo? Kung pala binubugbog na asawa. Hanggang hindi na yung makayanan. Bakit ka pahandong ng ganun? Amen? Meron namang church, meron namang pastor doon. Bakit hindi mo napitan ka agad? Amen? Para sa makatulong ka. We are one big family. Amen? Ayusin ng Lord. Our God is a God of order. Amen? Amen? Tumayo tayo sa katotohanan. John 8:32, for you will know the truth, and the truth shall set you free. Kung yung katotohanan, inabas mo. Ano ba talaga ate? Sino ka ba? Sabi. Amen? Huwag ka maglilihin. Para sa ganun magkaroon ka ng kaayusan sa buhay, huwag ka maglilihin. Sabihin mo katotohanan. At sabi ng Lord, pag nasa katotohanan ka, sagot ka ng Lord. Bakit ka sagot? Sabi ng Lord, and the truth shall set you free. Amen? In verse 36, if the Son sets you free, you are free. Kaya nga sila lang ang magbibigay sa'yo ng kapayapaan. Amen? Sila magbibigay talaga ng kalayaan sa buhay. Kasi nasa katotohanan. Ang lahat ng nasa katotohanan, may kalayaan. Hindi siya kailangan matakot. Amen? Martyr is martyr, fine. Pero kailangan mong gampanan pa rin. Amen? May hangganan yan. Otro, yun na, binubugbog ka, ginagawa ko punching bags. Teka. Hindi maaari sa akin yan. Hindi maaari pwede sa Lord yan. Sige, sabi mo. Ano po ang pinagkaiba ng divorce sa legalized marriage? Kasi po, yun nga po kaya ako nagtanong sa Facebook. Yung separation, hindi nawawala yung certificate of marriage. They are still married. Yung nga lang magkaiba ang marriage. They are legally separate. Yun po kasi ang situation ng mother at father. Dahil po dun sa... They are still married. The marriage is still going. Valid pa rin. Wala pa. May iba na din yung pinakasama ang father. Yun po yung ano doon. Pag nangyayari yun, kailangan magkaroon na sila ng ano yun. Kasi nabubuhay sila. So pag andiyan na sila pastor, free na sila. Opo, pag ano lang, free na sila. Provided that, of course, ito po yung sinasabi ng Lord. Kaya strict lang ako sa mga. Amen. O hindi natin, nasa Christian, hindi natin pagpapasiyan ang loob. Mas mabigat yung loob. Amen. Kaya nga mga kapatid, sa ating buhay, sa totoo lang, even without the law of men, kung si Lord ang kumikilos sa buhay, sasabihin niya may freedom. Kahit wala pa yung legality na nangyayari sa tao. Kasi ayun naman, sa tao, nagbuburain mo lang kasi yung sa kaisipan ng tao na kayo ay kasal. Kasi ang piniputik ng Lord doon, sabi ng salita niya, I forgot the verse, in Ephesians, amen? Huwag kang maging sanhin ang pagkakasalan ng iba. Amen? Kaya kinukumply mo yon
Dahil nung napakasal kayo, it is known by people. The people in the Philippines, the people in this world are witness in the marriage. Nakilala kayo na nagpakasal kayo. Amen? Kaya ito yung buburain natin. Kaya, inuunor natin ang loob natin. Just because of this. Dahil may sinabi ang Lord, amen, na huwag kang maging pagkakasala ng iba. Amen? Huwag natin? Amen? Pero biblically, spiritually, kung ikaw ay tinanggalan ng Lord doon sa marriage, kay Lord, malaya ka. Huwag natin? Ang iniisip mo lang dito, ang makinaan pala ng konti, kasi aayusin mo yun sa tao. Kasi nga may problema po tayo ng Lord, hindi yung, okay na ako sa Lord. Ika, sabi ng Lord, huwag mo maging pagkakasala. Amen? Bakit ito yun? Hindi pa naman sila na legal na maghiwalay o hindi pa talaga totally annulled yung kanilang kasama. Bakit may kinakasama na siya? Mali. Sa mata ng Diyos, okay, sa mata ng Diyos. Pero meron pa rin sinasabi ang subuhin. Antayin mo yung road na yan. Kasi sila magkakasala dahil sa iyo. Kung sila magkakasala dahil sa iyo, kasalanan yan. Ito po yun. Paano ito umiibo? Any question? Kasi tapusin po natin yung atin. Ito lang nilin before. Verse 1 to 4. Yung 4, I think verse 3 tayo, verse 4. Amen? So, sige po. Yeah, verse 4. Then her former husband who divorced her must not take her back to be his wife after she has been defiled. Anong ibig sabihin? Tagalog natin na. Hindi na siya makukuhang muling maging asawa ng kanyang unang asawa na humiwalay sa kanya. No return, no exchange. Once you release her, he is released totally. Answer. Case closed. Amazing. Kaya nga yung hiwalayan din, hindi basta-basta din. Amen? Can you really release her? Can you really release him? Please release me and let me go. Amen? Can you? Baka mamaya, pag nirelease mo, hindi ko pala Wala din karumay-dumal. Sabi niya dito. Amen? Amen? Sabi ni Lord, then her former husband who divorced her must not take her back to be his wife after she has been defiled. For that is an abomination before the Lord, and you shall not bring sin on the land which the Lord your God is giving you the nether. Tagalog, hindi na siya makukuhang muling maging asawa ng kanyang unang asawa na humiwalay sa kanya. Pagkatapos na kanyang mapangayupa pa siya. Amen? Sapagkat yaoy karumaldumal, abomination po yan. Amen? Sa harap ng Panginoon. At huwag mong papagkakasalanan ang lupain na ibinigay na pinakamana sa inyo. Hindi natin mga kapatid. Marriage is so strict, divorce is so strict. Hindi basta-basta. Kaya nga, tatanungin kita, ayon sa salita ng Diyos, can you really release him? Can you really release her? Please release me and let me go. Amen? Palawak ko. Amen? Hindi basta-basta. Ang tawag dito, it is a costly. Amen? Si mga kapatid, kung wala pa ang usap, don't do Wala this. nang trial and error. Unless na lang kung may pangungusap sa buhay mo, wala kang gagawin kung siguro sa Diyos. Amen? Dahil ang plano ng Diyos ay hindi mo alam, siya lang may alam.
Pag nangusap ang Lord sa buhay mo, all you need to do is to obey the Lord. Hindi mo man ito naunawaan, pero si Lord, sinusundan mo siya. Ano man yung bagay na hindi mo naunawaan. Amen? Si Lord lang ang tanging mong susundin. Mahirap mong unawain ng tao, maging ikaw na mismong recipient dito. Hindi mo naunawaan. Pero pagdating kay Lord, wala kang gagawin kundi sumunod. Dahil ang buhay natin, ang tanging gagawin natin dito sa mundo ito, makasunod kay Lord. Amen? Kasalanan mo ba ito? Hindi. Ang sinasabi ng Lord, tinanggal ko na siya sa puso. Just follow me. You may not understand now, but later on, Gentiles and still, I will let you understand. Amen? Pag tinanggal sa puso mo, talagang tinanggal siya, hindi ka makakaranas ng love. Related. Amen. Kung natin, nangyayari ito mga. Amen? Di ba? Di ba may nanlingaw sa'yo, in love na ka dati? Di ba? Then later on ay, thank you Lord. We are not yet excited. Mabigat, mahirap mong i-relasyon. Pero nung nandun na si Lord, kasi plano ng Lord yun, kukumport ka niya. Ipapaunaw mo. Mga kapatid, I will tell you one thing. The relationship between the husband and amen, marriage is bigger than these people. Amen? Kaya kung titingnan natin, why marriage is bigger than these people? Si Lord kasi, malaki. Yes, amen. So, kung dumating sa'yo yung ganito, yan, na-release, amen? Di ba sino nakaranas dito na nagkaroon siya ng first relationship, ng boyfriend, girlfriend, then nawala. Although, nandun na talaga para ang trato niyo spouse sa iba, para magkahirap mag-asawa na. Amen? Ganun tayo. Hindi po tayo naligaw ng marami, hindi isa lang. Amen? Anong naligaw tayo, hindi tayo naligaw nung nandun ko tayo sa Pilipino. I was 24 years old when I started courting. At ang layunin natin lagi, ang prinsipyo natin, hindi pa ako siya, ang prinsipyo ko. Pag niligawan kita, itutuloy na kita ng asawa. Kahit anong mangyari sa atin, doon, handa kita makasama. Pag niligaw. Niligaw mo lang parang yan, niligaw mo pala. Ganun ang aking friendship. Kaya, hindi tayo naniligaw ng dalawa. Isa ka. Kasi na-fix na yun. Yes, masakit. Oo. Bye-bye. Ganun pala magmahal at kapag-ulit. Hindi mo mahalata na galit. Binigyan mo lang lahat. Ito yung sinasabi. You have the right. You look patient. So, of course, in the beginning, mga hurt ka. Pero dahil ito yung kaparangan ng Lord, i-hit ka. Amen? Kasi Lord, pag nandoon, siya yung mahal. Ang mahalaga dito si Lord ang motor na ginagawa. Church, hindi na mahalaga. Amen? Kaya bago ka gumawa ng ano ang klaseng hakbang, ano ang action mo, amen, you have to control that. Hayaan mo si Lord ang mag-size niya. Kung hindi mo unawaan, Lord, nandito yung church, nandito yung leadership, i-assist natin yan, pray natin, itulog natin sa Lord, and the Lord will help us. He will give wisdom. I-ayos na. Siya yung Diyos ng kapayapaan. Siya yung Diyos ng kaayusan. Amen? Amen? Basta tayo. Amen? Walang tanong? Praise the Lord. Amen? Get up now. Salamat sa Diyos. Ipagpapatuloy natin ito. Hindi pa tayo tapos. Amen? Mahabang usapan po ito. And I believe na malawak yung pagkakaunawa ninyo.